number 3, you have to triple your time, di ba? So, dagdagan mo yung oras para sa iyong negosyo. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so how to triple your profit? Okay, so doon sa may mga maliliit na negosyo, paano mga ba maging triple ang yung kikitain, di ba? So yan ang mahalaga sa lahat ng mga negosyo. Don't forget, dapat ang negosyo mo kumikita, di ba? Yung vlog natin ngayon bago to, na-upload natin actually. So, ang sinasabi ko po doon ay huwag ka tayong pumayag na tayo ay nagdinegosyo pero wala tayong kita. So, magpreno ka sandali, you sit down, you reflect, tinan mo, magkano ba yung kinikita ko talaga? O kumikita ba talaga ako? O gastos lang ako ng gastos? O labas lang ako ng labas ng pera? Diba? So, paano ba maging triple ang ating kita? Okay? Pero bago yan, so announcement tayo mga Delivers. Don't forget, malapit na tayo sa Hong Kong, November 18. Yan, magkita-kita tayo dyan. If you want to advertise your business, punta ko po yung business dyan. Or kahit dito sa Pilipinas, kung gusto nyo magpa-advertise ng yung negosyo, pupuntahan natin kayo kahit saan kayo sulok ng Pilipinas. Okay? And if you want online coaching, personal coaching, pwede po rin tayo via through online or pwede tayo mag-meet ng personal. Alright, so yeah, so paano nga ba mag-triple ang ating income? So, sa lahat ng mga negosyo, wag tayo pong pumapayag na break-even lang tayo. Ibig sabihin, sakto lang ang tubo natin. Di ba pag may tinatanong tayo, o kumusta yung negosyo mo? Sasabihin nila sa atin, sakto lang. Pag sakto lang, hindi pwede. Di ba? So, dapat kumikita yung negosyo. Alright? At pag kumikita na ngayon ang negosyo mo, dapat naman ngayon pag-isipan mo how to triple your income. Okay? So, naalala yung formula natin? 3x. Diba? How to triple your income. So, I have here 3 tips on how to triple your profit o yung kita mo. Okay? So, number 1, you have to triple your product. Okay? So, that means pwede kang magdagdag ng iba't ibang product o dagdagan mo ang volume. Okay? For example, kung ikaw ay meron ngayong sari-sari store, di ba? So, kung yung sari-sari store mo, of course, kumikita yan, di ba? So, you have to triple your product. So, magdagdag ka ng iba-ibang products. Kagaya ng mga na-vlog natin before, si Aling Tisay na nandito ngayon. Hello, ating Aling Tisay. So, nandiyan siya ngayon, tsaka si Kuya Boy. Tisay and Boy, di ba? Pwede natin gawa ng story yan. Aling Tisay at Kuya Boy. Di ba kung pwede? Okay. So, ang negosyo nila, by the way, yeah, yun, may seminar tayo sa lahat ng mga may-ari na sari-sari store sa San Fernando. So, in-invite tayo. May isang company na magtitipon-tipon sa inyo. Pupunta ako dyan. At, eto, may bonus sa inyo. Isasama ko si Aling Tisay at si Kuya Boy. Pagkaya natin silang pagsamahin para mag-testimony sila para sa paano kumita ang kanilang sari-sari store. Okay? So, you have to triple your income. Ang kanilang susi, di ba? Bukod sa sari-sari store, nagtinda pa sila ng iba-ibang produkto. So, triple your product. Ibig sabihin, magdagdag ka na iba pang produkto dyan sa iyong paninda o sa iyong negosyo. Diba? For example, yung sari-sari store mo, diba? Magdagdag ka ng yelo, magdagdag ka ng ano pa, magdagdag ka ng load, marami, diba? So, kung ang negosyo mo naman ay services, for example, ito, kagaya po ng ginagawa ko, nagsiseminar ako, I triple my services. Service po ang tawag dyan. So, bukod sa seminar, nagkakandak ako ng online coaching. So, yan yung ating so, yan yung number 1. You have to triple your product or triple your services. Kagaya yung binanggit ko po, speaker tayo, then nagdagdag tayo ng services, online coaching, consultation, at nag-vlog pa tayo ng mga different business. Okay? So, that's number 1. Para to triple your income, i-triple mo yung product. Diba? Kung ikaw nagtitinda ng t-shirt, dagdagan mo na ng hoodie. Diba? Dagdagan mo na ng iba't ibang products. Okay? Magdadagdag ka lang naman. Naalala sinabi ni Pastor Ed Lapis, kung gusto mong dumami ang kita mo, kung nagtitinda ka ng mga banana Q, kamote Q, dagdagan mo na daw ng mga drinks. Okay? Para mas madagdagan yung kita mo. Kasi ganun din naman daw ang yung time na inilalaan dyan. Alright? So, and, pangalawa, if you want to triple your profit, o yung tubo mo, o yung kita mo, okay? You have to triple your marketing.
kailangan nagmo-market tayo. Napakalaga niyan kasi ito ay isang mundo ng napakalaki ng competition at dami natin nagko-compete sa mga clients natin. So, you have to triple your marketing. Okay? So, kung dati wala kang FB, ngayon, mag-FB page ka, di ba? So, ang dali lang naman magawa ng FB page. Libre-libre yan. Ngayon, kung di naman sa FB page, pwede kang magkaroon ng website. You have to triple your marketing. Okay? So, kung hindi ka naman sa technology, o Doc G, simple lang ang hanap buhay ko. Nandito lang ako sa paligid namin. Meron lang akong bigasan, di ba? Paano ito triple yung marketing? Ilagay mo rin sa FB mo, di ba? O kaya naman, maggawa ka ng flyers, paminsan-minsan, mamigay ka. Di ba? So, you have to triple your marketing. You have to think of strategy, paano malalaman ng tao yung services mo. Meron ako mga kausap minsan, meron silang mga ibang ginagawa, meron silang website, meron silang vlog site, meron silang YouTube channel, pero inililihim naman nila. So, it can't be. So, dapat ang public, alam nila, o yung mga audience natin, alam nila what you are doing. Ano meron sa'yo? Anong ginagawa nila? So, you have to triple your marketing. Because from the marketing, dyan ka kumukuha ng sales. Alright? At yung number 3 naman, you have to triple your time. Okay? So, sabi nga natin, sabi ni, I don't know if it's Tony Robbins, what you focus on expands, di ba? So, yung mga lalong pinaglalaanan mo ng oras, yan ang lumalago. Pasinin mo, sa yung ginagawa, alin pinakamaraming time na binibigay mo? Aling tisa, ikaw, anong pinakamaraming time binibigay mo ng oras? Ayan, yung teleserye, di ba? Nag-expanded, joke lang. So, binibigyan mo ng maraming oras, alimbawa, di ba kahit sa mga, Ba't aling tisay? Ewan ko ba, ito po kasi si Aling Tisay nandito siya. So, sa lahat ng mga fans ni Aling Tisay na nagtatanong, nandito po siya ngayon. Minsan, gagawa ko. Pwede ba mami na lang? Mami Tisay daw, Aling Tisay. Okay? Alright, so, tuloy tayo number 3. You have to triple your time, di ba? So, dagdagan mo yung oras para sa iyong negosyo. Okay? So, halimbawa, kung dati naglalaan ka lang ng 2 hours para sa side job mo or side business mo, di ba? So, ngayon, i-triple mo, maglagay ka ng 6 hours. Okay? So, kung nagpa-planning ka, kung full-time naman ang business mo, kung ang planning time mo lang ay, let's say, 1 hour a day, triple mo yung planning time mo. Kasi from planning, doon ka nakakaisip ng marketing, doon ka nakakaisip ng pagpuproduce ng mga new products. Okay? So, ang ibig ko sabihin, yung dinidevote mong time to focusing on your plans, focusing on your marketing, focusing on how to increase your sale, mag-increase ka. Just like what I did in my YouTube channel. Dati po, ang plan ko lang sa aking YouTube channel is 1 hour a day. So, naging 2 hours a day, 3 hours a day, and ngayon, tumataginting na 4 hours, 5 hours a day tayo. Okay? So, it triples my income from my YouTube channel. Okay? So, ano ba yung negosyo mo ngayon, Delivers? Okay? So, mga kapatid, mga kababayan, kung ano may negosyo mo ngayon, pwede maging triple ang inyong kita, ang inyong profit, okay? You just triple your product, triple your marketing, and triple your time. Alright, so please share this video sa lahat ng mga delivers natin, sa lahat ng mga kaibigan mo may negosyo, para sama-sama tayong mabago, tumulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go.